Hi guys, I'm in West Virginia. And it's freezing outside, as you can see. I'm outside with Kyoko. I'm just having a walk. Bihira makakita ang tao. It's -3 here, so it's real cold. And hi guys, this is Jennald. Welcome back to my channel, and today I'm gonna teach you how you can use your yogurt. Use banana and avocado. Don't like avocado, you can use any type of fruit. Ayoko na mag-English. Pang ilang mali na to. Sige. Welcome back sa ating pinakamalupit na channel. Okay ka dito. Pakain ng yogurt. So, ba't ba kayo kain nun? Kasi, una sa lahat, may benefit din sa katawan nyo. O, di ba? Benefit. Nakaka-help siya sa diet ng isang tao, sa digestive system niya. Para siyang Yakult. Parang Yakult. Parang ano? Yakult lang. Yakult everyday okay. I mean, seryoso. Nakaka-help siya sa ating digestive system. Kung health conscious ka at gusto mo mag-lose ng weight, nandito ka sa tamang video. Ayun, syempre, bago kayo mag-start, kailangan nyo ng malinis na chopping board. So, ayun now guys, nandito na tayo sa baba kung saan meron tayong malupit na setup. Kailangan muna natin ng chopping board para sa ating avocado. Hindi naman tayo maghiwa dito, pero kung kailangan natin arten, di ba? Kailangan natin to. Pero make sure na nahugasan nyo to. Kasi ako hinugasan ko ito bago ko gamitin. Lagi nyo tatandaan yun sa kusina na lagi kayo may hugasan. So ito, ang ating pag-uusapan ay ang malupit na yogurt. So yung nabili ko na yogurt, yan, ganyan lang siya yung plain. Pero kung ang tawag din, marami siyang use eh. Pwede mo siya pang marinate ng chicken. So sa isa sa pagpapatamis ng ating yogurt na pwede natin gamitin na malupit, I mean kung paano natin siya pwede kainin, ay iba-iba, okay? So una, yung malupit na saging. Pwede din kayo magdagdag ng dragon fruit. So pwede ka maghalo iba-iba. Pwede mo paghaluan banana, kiwi, avocado, strawberry. Kung anong trip mo, yun lang yun. Pwede malagyan ng chocolate. Actually okay yung chocolate, pero parang pumapapa ka lang kung gusto mo ng chocolate na flavor. Pero since health conscious tayo, joke lang. No. Hindi, wala kaming chocolate, walang Nutella or chocolate syrup. Pwede mo siya lagyan ng ganun. Pwede nyo lagyan ng banana, strawberry, lahat ng prutas na matamis so pwede nyo lagdag. Huwag lang pinya kasi hindi eterno yung pinya. Yan. Itong saging na to, di ko alam ba't naka-plastic. Pero syempre, di ba? Pipili kayong ripe na. Ito binalatan na to ni Lola, dapat di ganito yung saging eh. Lagi tatandaan na pagka meron kayong fruits or vegetable, mas magandang balatan nyo siya pagkakainin nyo na. Kasi, ayan o. Pero, sa ating gagawin ngayon, which is yung malupit na
yogurt, hahalo natin ang ating banana. So, may malupit na benefit to. So, pagka kunwari, gagawa ka lalagyan mo ng prutas, yung yogurt, syempre pipili ka ng overripe na, para syempre matamis. Kasi, maano siya may pagkaasim siya tsaka yung parang mapakla na pakiramdam pagka kinain mo siya. So kung mahilig ka sa matamis at gusto mong madagdagan yun, pwede kang gumamit ng vanilla extract at idagdag yun sa iyong mix. Yan o. Kitang-kita nyo. Hindi yan sponsor. Yan o. Parang makeup tutorial, di ba? So ayan. Iba-ibang extract, hindi lang vanilla yung pwede mong ilagay. Pang flavor lang naman yan eh. Pwede rin kayo maglagay ng asukal, pampatamis. So ayan. Pagka sinabing sa tamis, personal preference na yan eh, pero pwede tayo maglagay ng standard. Pero kasi, yung saging natin matamis na eh, kaya kung magdadagdag pa magiging sobrang tamis. Gusto ko kasi nalalasahan ko yung medyo onting asim ng ating yogurt. Huwag tayo malupit na lalagyan. Yan. Hello Kitty ni mama yan. Nagalit yun. So, una tatry muna natin yung asukal. So ako tatansyahin ko lang siya kasi gusto ko yung yogurt na kakainin ko. Kahit may prutas, malalasahan ko pa rin yung pagkaasim niya. Iba nilalagyan din nila ng cinnamon powder. Sweet na spices. Sure na ako. I mean, trip ko siya ng ganun eh. So ito una. Gamitin muna natin yung kalahati. Kasi try pa natin iba. Ay actually, lagyan muna natin ng yogurt. So, sa ganyan karami. So, yan lang yun. Simple, di ba? Pero syempre, kung diet ka, health conscious, okay na to. So, next ay ang malupit na avocado. Pwede natin. Tapos next naman, which is yung avocado. Kung di nga pa napapanood yung last video natin kung saan gumawa ako ng avocado smoothie. Kung gusto niyo smoothie lang, ito yung video na yan. Ito dagdag. Yan, nape-press nga siya. At wag yung sobrang lambot, yung tama lang. At wag rin yung wag yung matigas kasi may pait yun. So, try na natin siya. Pwede yung gamitin yung honey pang malupit na pampatamis rin. Tanggalin natin yung pangit na. Tanggalin natin yung itim. So, ganyan lang. Hatiin natin siya ng maliliit. Para every bite niya, meron siyang avocado. Ano tayo nito? Asukal. Try na natin ganyan. Tapos, lagyan natin ng patak yung vanilla extract. Madudurog siya. Pero kung gusto niyo mas buo yung avocado niyo, pili kayo ng less yung lambot kaysa dito. Ayan, kasi nadudurog siya. Tsaka magiging ganyan. Magiging green. Mahilig kayo sa avocado. Tumapon ko. Pwede nyo rin siya lagyan ng cream kung trip nyo. Ito yung pinaka
Yung parang pang ice cream. Pero ganyan lang. Kung gusto niyo siyang mas creamy. So ayan na, tikman na natin yung pinakamalupit na natin ginawa. Tingnan nyo naman, malamig-lamig pa yan. Ito ba? Ayan, try nyo siya. Sa nagawa ko, masyado siyang maraming avocado pati banana. I mean, sa dami nung yogurt na nilagay ko. Ang onte ng yogurt. Pero yung flavor niya okay. At yun lang naman, no. So, mabilisan lang tong malupit na video na to kasi alis kami mamaya. Try ko kayo i-update or try ko to i-upload ngayon kung aabot man. Yun lang naman. Hit like and subscribe, comment down below kung tinry nyo siya. Bye-bye. Bye-bye. Kain. Gagawa tayo ng